Dito sa may master's bedroom, ayan, ayos na mga kamasta, no? May cove na siya. And then, mauhuli na lang yung drop ceiling natin sa gitna. Ito yung tinatanong ni Madam Juliet kanina, kung may tabingi. Wala po, wala pong ganyan. Talagang naka-wide po itong camera natin. So, kung mapapansin nyo, nakaganyan, is tatabingi siya. Ngayon, kapag naka-center, naka-straight po yan. Ayan, napakaganda kasi na yun. Huwag kayong bibili ng mics eh. Yung mga parang 4x4 lang yung lapad niya. Mas maganda pag ganito kahaba. Para naka-block to, kumbaga. Nililiha yan ng buo. Ito nililiha ni Dudit. Ayan, lilihain niya muna yung lahat. Bago siya mag-masilya ng para dun sa may masonry pati natin. Hey, what's up mga kamasta, magandang araw sa inyong lahat. So tanghaling tapat na naman mga kamasta, no? So bali late tayo nag-vlog ngayon kasi naglilibot muna ako sa mga project bago tayo mag-vlog. So nakapaglibot na ako ng Busilac to Wow. Bali dumiretso ako dito sa Lantap at dito tayo mag-vlog na mag-uumpisa bago tayo dadaan ulit ng to Wow, dadaan ulit ng Busilac. And then mamaya diretso rin ako sa Bambang mga kamasta, no? So ngayon tanghaling tapat na. Ay, 1 PM na pala mga kamasta, no? So ayan, titingnan lang natin kung ano yung mga nagawa na dito at ano pa yung mga susunod na trabaho. So tara. So ganun pa rin, mag-umpisa pa rin tayo dito mga kamasta, no? Medyo madilim kasi. May ilaw naman to eh. Ayan, so dito mga kamasta nalatagan na namin, no? Pinapa-frame ko muna lahat. Mag-pre-frame muna tayo. Then doon, na-frame na rin yon. Ito na yung ilalatag nila. So, mamaya, maangiran na nila yan. So, ito, nalatagan na. Cove na lang. Kasi dun sa kabila, yun muna yung pinauna ko. At pag bumaba si Michael, at yung iba pa nating tropa na nag-co-cove, ayan. So, ayan o. Pre-framing na. So, dito sa may master's bedroom, ayan. Ayos na, mga kamasta, no? May cove na siya. And then, mauhuli na lang yung drop ceiling natin sa gitna. Yung drop na design niya. Ayan. So, magde-design tayo dyan sa loob. Tapos, ayan. Napakaganda na tingnan mga kamasa. Medyo lumamig na dito kasi, ayan, may ceiling na nga. Ang portion pa dito na problema natin is yung palitada nito. So, hindi naman natin pwedeng dayain. Hindi natin pwedeng ibaba yung cove natin, yung ceiling natin. Kundi, talagang magsusumbong at magsusumbong yung palitada. Ayan o. Laki. Laki nung palitada na kung ano ito. Hindi siya naka-level. So yung ceiling natin naka-level yan. Halos pantay-pantay lahat yan. Ngayon ang problema natin yung palitada. May portion din dito na ayun, mataas. Mababa. Pero antayin natin yung go signal din ni sir tsaka ni madam. Kasi alam ko naman na ipapaayos din nila yan. Kasi syempre nasa ibang bansa sila. Nung pinagawa kasi itong bahay na to, hindi na bantayan ng maibig. So ayan, at isasabihin natin yan sa kanila. Kasi baka mapansin sa video, ay ayan, sasabihin na natin kung ano yung naging paraan. O kayo kung ano yung naging dahilan kung bakit ganyan yung biga. So gumanyan po talaga yung biga. So eto, nakahanger na rin. Sabi ko, huwag muna nilang latagan at iwan muna natin naka-open to. Bago natin isasara yan, i-stoposin muna natin lahat ng mga ceiling natin dito sa loob. Ayan, naglalatag na sila. Then dito, ayos na. Nalatagan na rin to. May wala yung ilaw. So, ayos na rin to mga kamasa. Plain lang to. No? Plain lang yan. Yan yung pangatlong kwarto. Ayan. So, ayan. Tapos yan, ito mga kamasta, no? Ang design na ito, bali gagawin muna natin, i-play-play muna natin. Kaya kung napapansin nyo, may walinggal na sa taas. Ayun na, nakawalinggal na yon. So ibig sabihin, ito, plain lang po ito na buo. And then may drop ceiling sa gitna. So ayan, papakita natin, yan dito yung design, ayan o. Then dito naman, sa kabila, may cove naman to. Which is, ang cove neto is pabilog mga kamasta, no? So hindi lang yung wide na camera natin ang bumibilog, kundi pati yung gagawin natin cove dito. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin ilalatag o gagawin yung pabilog na dulo-dulo ng cove natin. So ayan. Ganon din yung design niya, nandito. Ayan sa screen mga kamasta, no?
So, isa pa dito mga kamasta, no? Nag-message na rin si Sir Benz kung itutuloy na to. Kasi natigil nga tayo dito mga kamasta kasi pinag-usapan muna nila mag-asawa. Kasi syempre, we are working on budget din. Ganon din sila. So, yun yung sabi pala nila. So, ayan mga kamasta, no? Kasi ang problema na ito, kailangan naka-inside gutter ito. Kasi yung lote nila ay tumama sa kabila na yung gutter nila. Ayan, oh. Yung gutter na yan. Dapat nakasakto lang dito sa may firewall na to. So, gagawin natin yan. Ito, asintahan to ng buo. Yan, asintahan to. Then, ipapaloob natin yung PVC pipe para dun sa may drain ng gutter, no? Then dito, asintahan din natin to ng dalawa o tatlong patong ng hollow block. Then dito, lalagyan natin siya ng nakalagay na parang kakapitan niya dito sa baba na channel bar mga kamasta, no? Yan. So, hindi na tayo magtatagal dito mga kamasta, no? So, ayan, hindi na tayo magtatagal dito mga kamasta. At kanina duman na rin naman ako sa Tuwaw. Bali, tingnan lang natin yung ginagawa doon. At para mabigyan ko rin kayo ng konting update. Tapos, daan tayong Busilac bago, pupunta naman tayong Busilac. Tapos, pupunta tayo ulit ng Bambang. Pero mauuna na i-vlog natin sa Bambang bago tayo sa Busilac. Kasi ang last na pupuntahan natin is sa Busilac. So ayan mga kamasta, no? Kita-kita na lang tayo doon. So let's go. So ayan mga kamasta, dito na tayo sa site. Bali kanina maga kaya late din tayo nag-vlog. Kasi kulang kasi yung nakuha natin na tiles nung sa cladding, ano. Ngayon kumuha pa tayo ng 5 piraso na box. Ayan. Kasi kung makikita nyo mamaya doon sa labas ay nalatagan na. So ayan na yung cladding natin, no? Siya na yan, diba? Then dito sa loob, ayan, naglalatag si Lalvin ng cove. Ayan, pinapatapos ko na dito. And si Clark, oh. So ayan, naglalagay na si Alvin para doon. Kasi mamaya malalatagan niya na yan. Kasi yung nagde-design dito mga kamasay na nagkuhan nga po. Nagkaroon tayo ng problema, gawa nung nilagnat silang lahat mga kamasta, no? Daming may sakit ngayon ng mga tropa natin. Ayan mga kamasta, no? Ito yung tinatanong ni Madam Juliet kanina kung may tabingi. Wala po, wala pong ganyan. Talagang naka wide po itong camera natin. So kung mapapansin nyo, naka ganyan is tatabingi siya. Ngayon ko pag naka center, naka straight po yan. So ayan po yung wide na klase ng camera natin. So bukas mga kamasta na magkukulay na kami ng wall. Dito, bali ceiling tsaka wall, magkukulay na tayo. Nagtitimpla. Ganon din sa kabila kasi pinatapos ko muna yung tiles niya para makapagkulay na tayo. Ngayon tingnan natin sa labas. Kasi ito na claddingan na, no? Nalagyan na ng cladding. Ngayon, ito na yung ini-installan dito sa kabila. Yan, lalagyan na rin to. Ay, natapos na. Ayan, ayan, oh, di ba? So, ang ganda na. Ayan, oh. Ayan, naka-cladding na tayo. Ayan na siya. So, okay na mga kamasta, no? Di ba? Then dito, naumpisan na rin. Pero nabitin nga kahapon kasi nasa Kasibu tayo. Hindi ako nakapag-purchase kaagad. Tapos kanina, ayan, kumuha na tayo ng dagdag niya para matapos na yung cladding natin. Tapos ito, mapipinturahan na rin to. Pwede na tayo magkulay. Sa portion na nalagyan ng cladding kasi i-grout lang naman na yon. So bago tayo mag-grout, ayan, magkukulay na tayo mga kamasta, no? So ayan, bukas makikita na natin yung pagtimpla ng kulay. Tapos bibigyan ko kayo ng konting tip doon mga kamasta, no? So, ang ginagamit natin na pang pintura sa wall, semi-gloss mga kamasta, ito siya, oh, nandito.
Ayan, matagal na natin pinurchase yan. So bukas titimplay natin kasi nandito na yung mga tinting color natin na latex. Ayan na siya. So ayan, makikita nyo bukas mga kamasta. No? Dito mga kamasta, no, pwede na rin natin ito paumpisan. Pinapatapos ko lang doon. At maglilinis naman na tayo dito. Pagka wala na itong mga kuha natin dito kung pwede na ipasok. So dito naman tayo, papaumpisan na natin. Kasi kung mapapansin nyo, yung mga worker kasi natin, dito sila naglalagay ng mga gamit. So tapusin lang natin yung portion dyan sa loob. At pwede na natin lagay ito. Kasi yung gagawin natin dito, maglalagay ako ng parang hallway niya dito. Kasi yung dati naka-program dito is naka-plain lang siya. So hindi na siya babagay ngayon mga kamasta. No? So ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng parang hallway niya dito. Then dito plain lang siya. Para mas maganda tingnan. No? So yan mga kamasta. No? Punta muna tayong bambang. Tapos daan tayong busilak mamaya. So may hatid lang ako na power tools na gagamitin sa pagpipintura natin sa bambang. Tingnan na natin yung ginagawa nilang pagpipintura. So ayan mga kamasta, no? Kita-kita na lang tayo doon. Tapos daan naman tayong busilak mamaya. So let's go. So ayan mga kamasta, no? Dito tayo sa project sa Bambang. Ayan, nagliliya si Dudit. Ayan, so okay na to. Bali, lilihan na lang yan para maging okay na siya. Then ito, kung mapapansin nyo, ito yung tinuturo natin noon, yung konting idea natin. So kung mapapansin nyo sa gilid niya, straight na ho yan. Ayan o. So yung camera lang kasi natin medyo nagbibilog-bilog at naka-wide ano. Ayan. So ayan, naka-prepare na to mga kamasta no, sa masilya niya. So if ever na okay na yan, magpa-primer na tayo. Napakaganda na tingnan no. Diba? So bukas, papadala na natin yung ibang tropa natin na bababa galing Kasibu. Kasi may pinatapos lang ako doon. Kaya hindi nakababa yung, nakapunta dito yung iba. Tapos yung si Marco, yung isa nating painter, ay nagkasakit. So yan na nga nagiging problema natin ngayon mga kamasta. No? So naghuhugot-hugot tayo sa ibang project para may papunta sa mga project natin na iba. Yan. So dito, ayan, naumpisahan na rin doon mga kamasta, no? Ayan, oh. So nalagyan na rin ng mga masilya yan. Ngayon ang susunod na lang dyan yung masonry pati natin. Then may dinating tayo dito na gamit ng pagpipintura natin, pagmamasilya. Ito. Ito siya, oh. So yung mixer. So halos lahat ng project may ganito. Para hindi mahirapan si Rodson at iba pa nating tropa sa paggagawa ng mga pagmamasilya natin mga kamasta no. Ayun oh. Diba? So may mga trellis sana to. Kaso nga lang tinitingnan ko noon, masyado na siyang kumbaga hindi na siya akto. Yung kumbaga hindi na siya babagay kasi mababa nga kasi itong ceiling. May mga trellis na maliliit 'yan. Ngayon, kung titingnan mo masyado kasi mababa to. So ganyan na lang ginawa ko, mas maliit na lamang yan. Kasi may portion talaga na malaki sana yan. Kaso ayun na nga, parang nasobrahan na kung sakali mga kamasta no. So pag yan napinturahan, ayan, makikita natin yung talagang outcome niya. Yun mga kamasta no. Ginagamit natin itong liha yan. So tingnan natin no. So ito yung vibrator natin. Napakamura lang nito sa dito. Pag bibili ka ng ganito na sa 1750 pala. So, mas maganda na ito mga kamasta, no? Para hindi kawaway yung tropa natin na pagliliha. Yan, konting sakripisyo lang to. Siyempre, asset natin ito mga kamasta, no? Yan, napakaganda kasi na ito. Huwag kayong bibili ng maiksi. Yung mga parang 4x4 lang yung lapad niya. Mas maganda pag ganito kahaba. Para naka-block to, kumbaga. Nililiha yan ng buo. Ito, nililiha ni Dudit. Yan, lilihain niya muna yung lahat.
bago siya magmasilya ng para dun sa may masonry party natin. So ayan mga kamasta, no, kita-kita lang tayo sa Busilac. Duman ulit ako kanina. Pero syempre, para minsanan yung vlog natin. Nag-installate mo na. At para minsanan yung vlog natin, mamaya na lang pagdaan natin na kahit na wala na sa oras yung mga tropa natin doon. So silipin na lang natin yung mga nagawa doon at kailangan pang gawin. Yun na nga mga kamasta, no, kita-kita na lang tayo doon. So andito nga tayo mga kamasta, no, ito. So pasensya na kung bumibilog-bilog and naka-wide kasi tayo, no? So sakto ang retira na naman ang mga tropa natin. So pinapagawa ko muna yung mga box na ito. Ayan. Yung mga box kasi ito, eh. So ayan, ginagawa ni Jomar dito. Tapos dito mga kamasta, no, yan, prepare na rin dito. Kahapon wala pa tong masilya. Ngayon nabatakan na to ng buo. So bukas na bukas, pwede na tayo mag-start sa labas. Kasi nabatakan naman na to. Eto, okay na rin to. So ayos na. Ayan, okay na. So parehas pa rin yan. Tapos dito mga kamasta, no, may kinono ko dito na paglagyan nung parang bintana niya. Na diretso lang to. So maliit lang yung ilalagay na kanya ito, gap niya. Ito 30-30, tapos naka-30. So, diretsong plain lang yan na bintana. Okay. Para sabi ko, para babagay. Pag yan nakita, pagka natapos na yan, okay na mga kamasta, no? So, yan. Bukas na bukas, basta ma-primeran lang to. Matapos lang yung liha niya. Papabutasan na natin, ma-primeran lang. Palagay na tayo ng pin light. Kasi, ayan na nga. Yung pin light na lang ilalagay natin dyan kung sakali. Tapos na mabatakan na ito. Kasi magse-second coat pa sila. At bukas ipapagrind na lang natin yung ibang portion naman dito sa labas para ma-primerin na rin natin. At malagyan na rin natin para sa textured, ano. Kasi ito yung sinasabi ko kay Kuya, Kuya Ming. Ito, iklakladding na lang natin to, itong portion na to. Tapos kukuha tayo dito. Parang texture niya lang yan, tapos puro kuha na lang yan. Or I mean is ito, pinaka-contrast lang niya. Magka-cladding lang tayo hanggang dyan. Tapos yan, i-texture na natin yan, no? So may mga texture yan, yung portion na yan. Tapos dito, kasi ito lang kasi yung naka-nosing na ako natin, na poste. Ngayon parang naiiba kasi siya. So yun, maliit din yun. So magiging parehas kasi neto itong mga to. So plain na lang yan, portion na yan. Tapos dito magka-cladding tayo mga kamasta, no. Titingnan natin kung may matitirang ibang portion para maging pantay din sila, para maging uniform. 'Di ba? Kasi dito may mga tubular din tayo ilalagay. Sa perspective meron 'yan, eh. Ito magiging wide na 'to. Luluwangan natin. Kung ano sasabihin ni Kuya Ming. So 'yun ang gagawin natin dito. No. Ayan, no. So yung i-adjust natin dito is nasa 0.80. Tapos yan, magiging hagdan na yan. Tapos ito, may mga fence. Yung fence niya, nakaloob na yan. Tubular lang siya na plain. Kasi yung nakalagay dun sa gusto ni Kuya Ming noon is stainless sa ibabaw. Pero okay lang naman na plain na lang siya, no? At yun ang ilalagay natin. So, preparation na to bukas sa labas mga kamasta, no? At kumuha tayo ng ibang tropa sa MMG para salpak natin dito sa pagpipintura. Kamusta, no? Bukas din kasi may mga rivets so na nakalabas. Talagang ganyan niya yung paglalatag natin, ano, kahit saan. So naglalagay talaga tayo ng rivets. So sabi ko kukuha ko ng pintura na ng pintura at ito yung magiging basehan natin. So kumuha ako ng para sa kulay natin at ispat-ispatan natin yung mga rivets para hindi nakikita yung pagka yun, yung mga ulo-ulo ng rivets na yan, di ba? Para matakpan, kumbaga, para lahat yan kulay blue, kasi wala tayong mabibili na rivets na kulay blue yung ulo, ano. So sabi ko ayan, bibili na lang ako ng pintura
na kulay na ito. Kumbaga, roof guard din yung bibili natin na kulay blue, ano? So roof guard siya ang gagamitin natin. So ito na nag-grind na yan, nasubukan na namin nag-grind. Ito, medyo malalim talaga itong mga ito groove niya. So medyo kapalan natin yung masilya niyan para mahabol. Diba? Ayan siya. So ayan mga kamasta, no. Bukas na lang tayo mag-shout out. Ayun eh. Ngayon kasi yung araw na to, birthday kasi nung biyanan ko, ano. So gagawa naman tayo ng kaunting salo-salo. Kasi yun yung biyanan ko po yung ating head paint, ano. Head painter, ano, yung naghahawak ng mga painting works natin. Siya yung pinapa-talk ako sa painting works natin. So ayan, kita-kita na lang tayo sa susunod na araw, sa susunod na vlog. Hindi ko alam kung i-vlog ko mamaya. But then, ayan. Mag-ingat na lamang po kayong lahat mga kamasta. God bless everyone. Bye!